morning everyone, mga ka-Berks. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito ay umuulan sa Sacramento ngayon at ganito ka, very dark and very cloudy kasi nga umuulan. Ito, I'm going to papunta na sa parking. Work na naman. Ganun talaga mga ka-Berks. Kailangan maghanap buhay para may pang shopping. Okay, mamaya uli. Hello. Kailangan natin kunin yung aking umbrella kasi umuulan. Ayan o, late na ako. Kaya wala nang katao-tao sa parking. At ito ako ay karating lamang. Alright. Punta na tayo sa aking trabaho. Winter na, ulan pa. Kaya ito ang itsura ko. Sige. Sama ko kayo sa aking trabaho today. Kaya medyo tingnan nyo ang panahon. Tingnan nyo. Ako na lang mag-iisang naglalakad. Okay. Punta na ako sa classroom ko. Okay. See you around, ka-Berks. Bye for now. Oh, raining. Raining hard. It's raining hard. Oh, I think I will bring my umbrella. I'm gonna be back to pick up my umbrella. I'm heading to the 6th grader on the other side of the building. Ay, naku, ulan. Pero kailangan pa rin nating kumayod at magtrabaho. Kasi kailangan mabuhay. So right now, ito, papunta na ako sa kabila kasi na ako sa 6th grader class para sa ELA nila. So ito, kahit umuulan, ako ipupunta doon sa kabila. Okay, so ganito talaga ang buhay. Kailangan nating magtiyaga at kumayod. Dito na ako. Kaya mamaya na naman tayo magkikita. Building a middle school. So, I'm a part of the middle school. Yung painting ng school namin sa hallway. Ganda, diba? Nandito yung support center. Okay. Papunta na ako. I'll see you guys later.